ay Power 5, CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. O yan, CR Juice kasama po at ang ating peptide. Lahat po yan ay malaking tulong para tayo po ay ma-rejuvenate the natural way. Tandaan po, ang ginagawa ng ating mga produkto, DNA. Detoxification, tanggalin yung mga toxins sa ating katawan. Nourishment, opo, kasi siya ay nutrisyon na kailangan ng ating trillions of cells. Sandaan, pag naging healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system. Yan, naglalakad-lakad ka, ikaw ay healthy. At kahit yung mga katulad ko, mga ka-senior citizen ko dyan, pwede nyo na lang sabihin na, age is just a number. Ang importante ay, healthy tayo. Kahit madagdagan yung ating mga edad, okay lang yan. Ang importante, tayo po ay healthy, okay? So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. And by the way, maraming salamat sa mga nag-avail ng ginawa natin na free health consultation. O, diba? Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Huwag nating intayin lumala ang ating mga sakit. Prevention is always better than hospital. O, di ba? But of course, meron pa tayo mga upcoming event. Asa na nga ba yung aking kudigo ng aking mga events dito? Ayan, ito. Oo. Ngayong this coming March 28, meron uli gagawing free health consultation diyan sa CMD Center in Bakakay. Ayan mga taga Bakakay ha. At ganun din, diyan sa Bakakay, 9 a.m. to 4 p.m. And of course, Ligao City, 9 a.m. to 3 p.m. Diyan po sa CMD Center in Ligao City. And back to back, mangyayari din yun na free health consultation diyan sa Balugo, Sorsogon City, sa residence ni Ma'am Cora Espadilla. So, mark your calendar sa mga malalapit po dyan. Okay, free health consultation po yan. And of course, meron din tayong upcoming event. Comes April, ha? April, andyan ako sa DAET to conduct health symposium sa DAET April 11. Opo, 9:30 a.m. to sa Juscel's Garden, sa DAET, Camarines Norte, Diego Liñan Street, Barangay 7 in DAET. And April 12 naman, nandyan tayo sa Labo, Camarines Norte. Oo, pero sa mga taga J-Pang, baka makadiretso ako dyan sa inyo. Magpo-finalize kami ni Ma'am Sonia, April 10. Opo, dyan sa DAET. Sa J-Pang, Jose Panganiban. Pero abang-abang kayo mga taga Jose Panganiban kung ano yung magiging date talaga, April 10 or April 13. Yan po ha, i-finalize pa namin. Pero itong April 11 na gagawin dyan sa DAET, sa Juscel's Garden, nakaschedule na po yan. At ang April 12 naman, nakaschedule na yan dyan sa Hills and Garden
Hills and Gardens sa Labo, Camarines Norte. Hello kay Ma'am Joyce Hapson. Oo, yan. So, anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya nga, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Pero syempre, unahin natin uli, the flagship product ng ating company is the HCI CMD. Sabi nga po, kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may sariling butika, magagamit mo talaga kahit sa mga emergency cases. Opo, katulad ng natuklaw ng ahas, na-stroke, oo, pag naagapan nyo, nalason, o di ba? Yun, maraming natin, na hindi kailangang mapraning. Kung meron kayong CMD, yung iba nga ang tawag dito, Christ Miracle Drops. Yung ating CMD, Christ Miracle Drops daw. O di ba? Ganun po ako po mismo, for the information ng mga listeners natin ngayon, ako ay napapakinggan nyo, naririnig ako sa iba't ibang radio station, umaharap ako sa maraming tao, I conduct health symposium. I am a living testimony na na-restore sa paggamit ng ating mga produkto. Hindi lang CMD ang gamit ko ngayon, I take CBF. Ano ba tong CBF na to? 3 superfood in a tablet, spirulina, chlorella, and wheatgrass. Opo, lahat ng vitamins except vitamin D nasa CBF po. And 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Kasi po, sa mga bata, sa mga buntis na nagpapasuso, yes, this is really a great and this is really a very good product para tayo ay gumanda yung ating mga kalusugan. And of course, yung Cell Bio Juice. O di ba? Yung Cell Bio Juice natin, natural fruits and vegetables in powder form. Pangpalit natin doon sa mga artificial juice. So, di ba? Kung kayo po ay umiinom ng mga artificial juice, kung saan nakalagay dyan, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. Nako, sayang ng pera. Lalo na kung mahilig kayo sa mga carbonated drinks. Nako, sayang ng pera nyo. Yan, palitan na ng ating Cell Bio Juice. And next, of course, ito, sobrang mabili na talaga ito sa atin. CR Juice. Nako, ang dami pala. Hindi na regular magdumi. Ay, delikado kayo. Magkaroon kayo ng colon cancer, colorectal cancer, almoranas, dahil hindi kayo regular magdumi. Diba? Ang hirap po niyan. Pero gusto nyo, ma-regulate. Matanggal yung mga laso na nandyan sa iyong mga colon. CR Juice. Magsi-CR po talaga kayo. At ang kagandaan nito, this is natural. No side effect. And of course, ito, yung isang product natin, itong NAB peptide, it's collagen. Ang galing sa may mga pain. Halimbawa, may dysmenorrhea, may mga rayoma, arthritis, masakit ang ulo, 'di ba? At saka yung mga gustong kuminis ang balat dahil siya po ay collagen. So that makes our Power 5. Pag sinabi Power 5, CMD, CBF, Cell Bio Juice, CR Juice. CR Juice talaga, magsi-CR talaga kayo. And of course, yung ating peptide. Yan po ang kasama doon sa ating Power 5. Okay? And of course, sa mga taong mahilig magkape, na katulad ko, paki-check yung mga kape na iniinom nyo. Dahil kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, ang taas ng sugar content. Kaya naman ang daming diabetiko ngayon. So, introducing our HCI coffee. Our HCI coffee, this is an alkaline coffee because of bamboo salt. Mayaman po siya sa minerals. Control lang yung sugar, okay? So, ayan po ang ating mga produkto. But of course, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Oo, pwede kayo mag-member sa atin. Be a member, be a product of the product. Pag na-prove nyo na maganda talaga at naintindihan ninyo, bakit kayo may mga sakit at paano ma-rejuvenate using natural product, nako, pwede kayong maging
negosyante. Oh. Mas maganda po talaga kasi yung user ka na, pusher ka pa. O, di ba? User ka na, gaganda yung health mo. Pusher ka, gaganda yung kabuhayan. O, di ba? Be a user and pusher. Yung mga talagang na-prove na nila na maganda talaga yung product, I encourage you to be a retailer. O, pwede rin kayo mag-apply na dealer na katulad ng inyong lingkod. Tandaan po, good health, good business, financial freedom, free travels local and international, at magkaroon din kayo ng chance na makatulong sa napakaraming tao. Kung magtatanong pa anong mga, kasi ang mga local, ay meron tayong local travels, meron tayong international travels, o kaya nga, naku, kagagaling lang ng inyong lingkod sa Japan. Oo, na-experience natin yung snow. Di ba? Yun po, na-experience po natin yan. Kaya, malaking tulong. And of course, nag-enjoy talaga. Iba talaga. Kung nakaka-out of the country tayo, all expenses paid, sagot po ng ating kumpanya. Okay? So, ulitin ko. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Hello kay Cynthia Gandol. Okay? And Ma'am Joyce Hapson. Alam ko dyan sa Sorsogon, kay care of Ma'am Cora Espadilla, magkakaroon din kayo ng free health consultation comes March 28. Okay? So for the meantime muna, eto muna kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin ang kanyang kwento. Okay, andito ako ngayon sa DAET, having our health symposium dito. Meron dito na napakaganda ng kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating produkto. Sir, ano mo yung pangalan mo, edad, taga saan po? Jojo Crescini, ma'am, taga Daet. Bali, ma'am, yung Ilan yung edad niyo, sir? 58 na, ma'am. Nagpunta ka doon sa Legazpi dahil sa mga health problem mo. Ano yung mga sakit-sakit niyo po? Noon po, nung nagpunta ko last, March 27 last year, yun po, high blood. Tapos yung due for operation ako ng gallstone, may kidney stone pa. Tapos binigyan niyo po ako nung yung procedure kung paano ang gagawin. Di tinay ko po yung sinabi niyo. Tapos po nung June, di ba, March, June, nagpa-laboratory ako, complete laboratory. Yun po, na medyo na ano na yung ano ko, nag-normal na yung ano ko, yung blood cholesterol, tapos yung creatinine, tapos lahat po. Tapos intinti ngayon, inaalis ko na yung mga maintenance ko. Ang iniiwan ko na lang po yung sa high blood. Bali po, nung umiinom ka ng mga mga gamot, ilang taon ka nang umiinom ng mga gamot at para sa mga anong sakit? Bali ano na po, siguro 10 years na. Kasi dati po yung yung GERD, yung nag-acid ako. Tapos yung yung nagpapalpitate din yung heart ko. Kasi siguro dahil driver yung hanap buhay ko, yung pagod ko inaano ko lang ng yung mga energy drink. Ay yung pala ay ang puso mo ang medyo kasi yung pala energy drink naalis yung mo yung nare-revive ka sa pero yung pala masama epekto sa katawan natin. Tulad nung yung yung Lipovitan, Red Bull, yun ma'am. Pero sir, ngayon 1 year ka na nagte-take ng ating product, di ba? Oo. Yung 27. Oo. Kumusta ka na po ngayon? Okay na ako, ma'am. Nakapa-laboratory nga ulit ako, titinan ko totally na galing na ako. Yan, ma'am. Pero alin ba talaga yung iniinom mong product natin? Yun, ma'am, Power Trio. Yung Power CPF, Trio. tapos yung CMD, tsaka yung juice. Yung juice, ma'am, yung nasa box na juice na. Yung kidney stone ba sa Cagalson, na ilabas mo kaya? Sa tingin ko, wala na akong nararamdaman eh. Dati kasi for operation na ako, ngayon wala na eh. Yun na, ma'am. Tapos yung lifestyle, ma'am, sa pagkain, yung dating ginagawa ko, hindi na. Kasi yung pagkain ng pati foods, ma'am, yun isa siguro, yun lang. Yun lang siguro, ma'am. Tapos yung dapat, yung tulog nga, importante. Tapos yung 8 to 12 glasses of water, kailangan din yun para masumariwa yung katawan. Ganun, ma'am. Yun lang, ma'am. Na-experience mo ba yung parang
10 to 15 years na na-rejuvenate? Sa tingin ko, ma'am, parang ano lang, 58 ako ngayon. Dati, mahina ako eh. Kahit nagbabay ko, dali ko mapagod. Ngayon, ma'am, okay na eh. Hindi na. Tsaka sa puyat, ma'am, ano na ako. Hindi na ako dati inaantok parati. Okay. Anong advice niyo, sir, sa mga makakapakinig ng testimony mo? Eh, sa akin po, effective sa akin yung CMD sana. Sa inyo, subukan nyo rin. Tapos kayo mismo mag-testimony sa sarili nyo kung may pagbabago kayo naramdaman nung nag-take kayo ng CMD. Pangalan, ayan. Pangalan po uli? Jojo Crescini, ma'am. Taga-diet. Taga-diet po. Ayan. Yan. Sir, maraming salamat po. Ayan, minsan Mr. Jojo Crescine. Magkita ulit tayo dyan sa diet. Gusto kitang makausap uli. Kasi syempre, nalaking tuwa din sa part namin kung yung mga gumagamit ng ating product ay lalong gumaganda yung health. Kasi the more, pag tumatagal, na itama nyo yung mga lifestyle ninyo at patuloy kayong gumagamit ng product, nako, you also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. Katulad ng inyong lingkod. Kaya mga taga Camarines Norte, haharap ako sa inyo, a living testimony restored by this product. O, kaya dun sa may mga problema sa kalusugan na, mark your calendar. April, ano na nga ba ito ha? Wait lang. April 11, diet. Opo, dyan sa Giselle's Garden, and April 12, dyan sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. At siguro yan, mark your calendar, mga taga J-Pang, baka yun, April 10 tayo, ha? Kita-kits ulit tayo, people of Camarines Norte, okay? Yun na, ulit-ulit na binabangit ng iyong lingkod. Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At alam nyo ba, na pati sa mga nalason, oo, gaano ba ka-effective yung ating product? Actually, marami tayo ng cases na nalason sila, hindi napapagaling, pero ito talaga ang tumulong ang ating mga produkto. Pakinggan po natin. Ito pa rin kami sa diet sa aming health symposium. Meron po dito napakagandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Sir, anong pangalan po? Edad, taga saan po? Ako po si Antonio Nieva ng Purok 3 Barangay Dugungan. Ikaw pala si Antonio Nieva, taga Kamalig dati. Ba't ka napunta dito sa Cam Norte? Dito po ako nakapangasawa. Nahila siya dito. Oo. Oo, ilan yung edad po? 78 po. Oo. Kumusta po? Anong nangyari sa iyo? Bakit ka naging user ng product namin? Ganito po kasi nagkaroon ako ng problema nang nalason po ako sa tubig. Nung iniinom kong tubig, nagkaroon ng lason. Bali, 1 buwan ako nagtiis na hindi ko labas yung kinain ko, hindi ako nakakadumi, lumaki yung tiyan ko. Lumaki yung tiyan mo? Oo. Ganyan kalaki? Oo, yun, lumaki yan siya. Tapos yung aking, yung itlog ko ba, lumaki din. Kasi yung tubig hindi na makalabas. Talaga? Hindi ako makakadumi. Tapos dinala ko yung anak kong panganay sa ospital. Sabi ng anak ko, Papa, madidehyde ka niyan kasi sumuso ka kaya hindi ka man nakakainom. In-hospital kayo? In-hospital ako. Bali na ako na hospital diyan sa provincial. Ilang araw o linggo ba? 1 week. Kumusta naman? Lahat na findings ng doktor ay hindi man nag-work. Basta walang magandang resulta. Hanggang sa dumating sa punto na ayaw ko na kasi naka-10 swero na. Sabi ko, uwi na ako, Dok. Sabi ni Dr. Kakawa, wag na muna, hindi ka pa nakarecover. Dok, wala naman ako nakikitang dahilan para ako manatili at hindi ko gumagaling. Hindi lumabas? Gustong sabihin, lagyan ako ng catheter. Dok, nakakaihi ako. Ang problema ko, hindi ako nakakadumi. Di sabi sa akin, basta dito ka na muna, i-observe natin. Nagwala na ako kasi yung walang pagbabago. Sabi nung doktor doon sa anak ko, ipirma kayo sa waiver. Just in case may nangyayari sa daan, hindi namin sagutin. Narinig ko, Dok, hindi ako magre-reklamo kahit ako mamatay sa daan, wala kayong pakialam, buhay ko ito. Hanggang sa umuwi na kami.
Hanggang sa yung kapitbahay namin nakapag-marites sa akin, mag-testing daw ako ng CMD. Pinainom ako ng 40 drops. Yun. Doon kagad, pagkainom ko yun, nakadumi ako. Doon nagsimula na ako nag-take nito. Ano pa, CMD lang ba yung ginamit mo? Wala, hindi ka gumamit ng iba? Bali, binigyan ako dito nung yung CDF na nag-take man ako noon siguro, ang kasing take ko, kada inom ko, dalawang tableta lang. Eh, natakot ako kasi pag ako umiinom, nagkakaroon akong punsada. Sabi ko baka masama. Hininto ko, nandun sa bahay yung iba. Hindi yun dahil doon sa CBF. Hindi ko nga alam kung dahilan. Oo. Basta Pero tatakot ano, yung situation mo yun, ilang araw mo na experience na okay ka na talaga? 1 week. 1 1 week okay na ako, nakakadumi na ako, normal na yung pagtulog ko ganun. Hindi na ako nagwawala dahil siyempre masakit yung tiyan ko. Tapos itong los-los, bumalik na din yung tiyan ko. Naka-restore na gabos. So aside nung nalason ka, may iba pang health problem na natulungan? Yun lang po na talagang hindi ako nga noon makakain ng husay dahil siyempre nahagas na ako, malaki na yung tiyan ko, ganyan. Hindi makadumi. Ay pirmi ako na akong stress. Marami nang gumamot sa akin. Sabi sa akin ng mga manggagamot, kinulam. Tapos magbibigay akong 500, wala rin. Yung gamot sa lason, nalason daw ako, hindi rin ako gumaling. Hanggang na ospital ako. Pagdating ko sa ospital, yun na nga, nangyari. Na hindi man ako gumaling. Nag-ultrasound, nag-x-ray, lahat. Wala rin. Magkano nag-asos mo sa ospital po? Wala naman sa ospital, bali siningil siguro dahil yung anak ko nagkuhan sa Malasakit Center, siyang na wala namang siningil sa ospital. Anong message mo sa mga makakapakinig ng kwento mo po? Ang masasabi ko lang sa kanila, kung sakasakaling sila man ay hindi pa naka-try nitong CMD, subukan nila. Kahit anong sakit, inirecommend ako. Kasi katulad nung aking apo, nagtarak yung mata, ay kuhan yun, yung bagang PW, nag-edad siyang 3 years, ay pinatakan ko lang 3 patak doon sa dila, naka-restore siya. Naka-recover. Tapos yung isang apo ko na naman, nilagnat, taas ng lagnat, pinatakan ko din sa dila. Sabi ko, ako na palang doktor dito sa bahay, alam ko na kung paano pagaling yung mga makuapo ko. Kaya yun ang experience ko talaga mabuti ang CMD. Anong message mo sa mga kababayan natin sa Kamalig na nandito ka na ngayon sa Cam Norte? Ay, yung aking mga pinsanin dyan sa Kamalig, sana maintindihan niyo kung ano ang paano kayo maging doktor sa sarili. Inyo nang adapt itong produkto ng CMD, hanapin lang ninyo ito, mga personnel na ito dyan sa Kamalig. Meron dyan eh. Alam ko, mayroon na din sa Kamalig. Meron. Nakikinig ka sa Boom Radio. Mayroon na daw ang Kamalig. Yes. Kayong mga kanyiba ko dyan, wag kuhan kayo. Wag na kayong pagamot kung ano pang gamot. Ito nang mismong kuhanin ninyo, ito ng CMD. At least makakatulong sa inyo ito. Malaking tulong. Pangalan po ulit, taga saan? Ako si Antonio Nyiba ng Purok 3 Barangay Dugungan. Cam Norte. Diet Camarines Norte. Ayan, salamat. Ayun, o diba? How amazing is our product talaga. Super galing. Okay, hello kay Sir June Napolis. Sa DCGB Legazpi, okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat sa may mga problema sa kalusugan, ang ulit-ulit natin na pananawagan sa inyo na kung kayo po ay may mga iniinom na gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang operahin sa inyo, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Okay? Tried and tested ang ating mga product at hindi kailangan masira ang inyong mga kidneys because our products are natural. Diba? Kasi ang katawan natin, kailangan ng natural. Hindi kailangan ng mga chemicals. Kung mga iniinom natin ng mga synthetic drugs, mga chemicals, kaya naman, ang daming sira ang kidney, kaya ang daming nagda-dialysis. Maiiwasan yan kung
maaagapan natin. Prevention is always better than hospital bill. At dito ngayon, isang kwento ng kagalingan. Ito talaga, paiyak-iyak pa siya dati. Pero nakakatuwa naman. Buti na lang nakinig sila. Sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At hiling ko pala, doon sa mga natulungan ng product natin, be a member. Kasi pag member kayo, pwede na kayong maging retailer ng ating product. Be a user and pusher. Opo, nakatulong ka na sa mga tao sa paligid mo, ay kikita ka. O, di ba? Especially for people na, halimbawa, may mga sari-sari store kayo, o kaya may mga dati na kayong negosyo, idagdag nyo lang po yung ating product. Lagay lang kayo dyan ng signage. CMD available. At later on, aralin nyo rin paano makakatulong ang CBF, ang ating peptide, yung ating CR juice, yung ating cell bio juice. Opo. We have a very wide market. Magkatulungan po tayo. Mission to help restore the health of people. Okay? So, eto, isa pagkwento ng kagalingan. Paano sila natulungan? Pakinggan po natin. Okay, may bisita ako dito sa aking CMD office, Legazpi. Nagulat ako, hindi ko talaga siya nakilala kasi bumata at gumanda, sumigla yung katawan niya at kuminis. Oo, ano yung naging sekreto? Kasi naalala ko nung matagal na, 9 years ago, nag-testimony siya na grabe yung problema, paiyak-iyak pa nga dahil doon sa asawa niya na akala niya wala ng pag-asa. Grabe yung pinagdaanan na nagkaroon ng tubig sa baga, marami ng pinagdaanan at siya na nga daw yung nagtatrabaho sa UMA. Pero ngayon, eto, bumili uli ng volume ng CMD. Hindi ko nakilala kasi bumata. Yun na nga, gumanda, kuminis, masigla. Siya si Ma'am Delia Mangampo. Yung dati na po na napakinggan natin na testimony. O ano yun, nagulat ako sa iyo, ma'am. Kaya, ano yung sekreto ngayon? Ba't parang blooming ka talaga? Oo. Ayan, anong ginagawa nyo sa buhay nyo araw-araw nung nakilala mo yung ating CMD? Nung nakilala ko ang CMD, nagsimula na kaming bumili at saka araw-araw kaming umiinom ng CMD, pati ang asawa ko. Kaya ngayon na dahil sa paggamit namin ng produkto ng HCI, maraming nagugulat sa amin kasi lalo na yung asawa ko dati sakitin pero ngayon hindi na. Pag nakikita siya ng dati niya makakilala, nagugulat kasi bakit imbis na patanda ngayon bumata? Kasi dahil nga sa iniinom namin na CMD. Oo, pero yan talaga blooming na blooming ka. Oo, yan pala ang sekreto sa mga listeners natin. Pag nagtitake kayo ng CMD talaga, nare-restore yung health natin. At totoo yun, na pwede mong maramdaman yung 15 years younger, kaya masigla ka ngayon. Hindi ko ma-imagine yun, yung iniiyak mo na, yung, ikaw na yung nagtatrabaho sa UMA. Nag-aararo ka ba nun? Nagagawa ng sa buwagan. So, ng punla, ma'am? 4 na sakong punla ng palay. Ako ang gumagawa nun? Opo, alos umiiyak ako doon sa UMA. Tapos, minsan nga, yung nagaparaspas baga, ma'am. Ang gawa ko noon, para hindi ako makilala, nagasuot ako ng panlalaking pantalon, naka-jacket, para hindi ako makilala ng mga kakilala ng asawa ko kasi nahiya nga ako kasi ako ang gumagawa ng gawain ng asawa ko noon. May sakit. No, oo nga ma'am, dahil may sakit. Kaya minsan may lumapit sa akin, sabi, tinawag ako, Padi. Padi, yung mataas na baga ang araw, nandyan ka pa. Tapos, nung tumingin ako, nagulat kasi hindi naman si Padi niya, ako ang gumagawa nga noon. Yan, nabaliktad ngayon. Nag-ano ka pa rin sa UMA ngayon? Ay, hindi na. Pati yung asawa ko hindi na. Pinapatrabaho na lang namin. Nag-ano na lang siya, nagapasada paggabi. Tapos, pag minsan may nagapamasahe, nagahilot. May mga masakit sa katawan, tapos yung may mga pilay, yun ang trabaho ng asawa ko.
So, ayan, napakagandang pangyayari. Kaya ako natuwa ako talaga na nakita kita ngayon. Sobrang masigla ka talaga. Ayan ang nagagawa ng ating CMD. Madam, pangalan mo uli? Delia Mangampo. Nagiging masigla ang katawan kapag gumagamit ng CMD. Kaya yung mga kabarangay ko, mga kapit barangay, Saan yan? punta kayo sa amin sa Purok Uno, Gabawan, Daraga, Albay. Laging mayroon akong stock ng CMD. Maraming mainggit sa'yo niyan dahil gumanda ka lalo. Ayan. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos na binibigyan kami ng talino para piliin ang produktong ito na CMD. Ayan, salamat po, ma'am. O, di ba? Galing talaga. So, kaya nga naging mission na namin to. Nang napatunayan namin na napakagaling talaga ng product, ginawa na namin tong mission to help restore the health of people. Okay? So, kaya nga po, dalawang anak kong nurse, hindi na po nag-abroad. Dahil nung na-prove namin na maganda yung ating mga produkto, sabi ko sa kanila, ano ba, mag-abroad pa kayo, 'di ba? Mag-alaga kayo ng mga foreigner at padala niyo ako ng dollars. Oo, sabi ko anak, ano kaya kung mga Pilipino ang alagaan natin sa labas ng ospital o kayo, saan nyo kayo gustong alagaan, sa loob ng ospital o sa labas? 'Di ba? Mas masarap sa labas, maagapan natin. Hindi yung nasa ospital ka na, wala ka nang magawa, tapos kabuhayan mo na uubos. 'Di ba? Tandaan, prevention is always better than hospital bill. Okay? So, naghanap pa tayo ng ibang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto? Ito, pakinggan po muna natin to. Okay, nandito po ako ngayon sa Santa Elena, Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium at dito tuturuan namin yung mga tao paano i-manage ang kanilang mga problema sa kalusugan. So, nandito ngayon sa aking tabi, isang napakagandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Madam, ang pakibanggit niyo po, pangalan, edad at taga saan po kayo? Taga rito po ako sa Poblacion Santa Elena. Pangalan po ay edad. Ang pangalan ko po ay Jenilisa Blasa Cortez. Edad po? Ang edad ko po ay 40. Oo, 40. Nagkaroon ka ng health problem kaya napunta ka sa CMD Center. Ano yung naging problema mo sa kalusugan? Bukol po sa matres. Sa matres? Opo. Oh, nung may bukol ka sa matres, anong nararamdaman mo? Masakit po siya. Tapos, hindi po ako makatulog sa loob ng 5 days. Masakit. Oo. Ilang araw mo yun na nararamdaman? Umabot po siya ng 2 linggo. Na ganon. O ngayon, paano mo nalaman itong CMD? Nalaman ko po ito ng mga nakaraang orientation po. Ginamit ko po yung turo ni sir na tamang pagpatak ng cell. CMD. Opo. Tapos, alin pa ang ginamit mo? CBF? Tapos po 10 CBF 3 times a day po. Na wala po yung sakit ng aking puson. Natunaw po ang mga nana. May mga nana na lumabas. Ilang araw mo naramdaman yung pagbabago sa health mo? 3 weeks po na wala na siya. Nawala na. Nang makainom po ako nitong 4 na bote. O, ano pang aside nung bukol mo? Sabi mo, may mga lumabas na nana. Dugo rin po na kasama sa ihi, tapos yellow. Nag-iba-iba po siya ng kulay. So, 3 weeks bago nangyari yon. So, ilang buwan ka nang gumagamit ng CMD sa CBF? Matagal na po akong gumagamit, taon na rin po. Kasama po yung mga anak ko, si John Paul at si Jessie May Cortez. Ano ba yung problema ng mga anak mo? Mga leptospirosis din po at saka si Jessie May naman po ay sa UTI. Sa Gumaling din po gumaling. siya. Yung leptospirosis,
Sa ano yun, Nakatulong di ba? Sa daga? din po. Opo. O ano, nagkaroon ng sugat o ano? Wala, ano lang po siya, natutunaw yung mga, yung tinatawag nilang bula-bulatin na ano, kaya daw po siya nitong, Ah, so ano, may mga lumabas na bulate? nakukuha raw po yun sa mga baboy, Sa mga baboy. karni-karni. So, kumusta ngayon yung dalawang mong anak? Ayos na po sila. Hindi ka nagpa-doktor? Na, nagpa-doktor din po, kaya lang tuloy-tuloy po ito sa CMD kami. CMD yung ininom ninyo. Bago po siya naipasok sa mga ospital, nauna po ito. Tapos nung makalabas po sila sa ospital, tuloy din po ito. CMD sa Opo. CBF. So, ikaw tuloy ka pa rin umiinom nito? Opo, tuloy po. Dapat nag-member ka na para pwede mo na rin gawing negosyo yung ating CMD sa CBF. Hindi ka pa naka-member? Hindi pa po, ma'am. Yan. Anong masasabi mo? May message ka ba sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga hindi pa po nakaka-try ng CMD, pwede po kayong mag-try dito. Nasa tamang proseso po ang kanilang pagtuturo. Yun lang po. Salamat po. Pangalan uli? Jenny Lisa Blasa Cortez po. Taga Santa Elena. Taga Santa Elena, Camarines Norte. Ayan, maraming salamat po. Di ba? Yan. So, anyway, kami nagpapasalamat sa mga taong patuloy na nagtitiwala. At ito kami, seryoso kami sa aming misyon to help restore the health of people. Huwag pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD offices. So, tingnan natin ito, isa pang kwento ng kagalingan kung paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, isa pa po dito, napakaganda ng kanyang kwento kung paano siya natulungan. Ayusin ko lang ang number 32. Okay, nandito po kami ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte, para sa gagawin namin na health symposium. At tuturuan namin yung mga taong naririto paano pangangalagaan ang kanilang mga kalusugan. At meron ako dito sa aking tabi, napakaganda po ng kanyang kwento paano siya natulungan ng ating product. Madam, kailangan ko yung pangalan mo, edad at taga saan po kayo? Ako po si Alma Ariate. Ang edad ko po ay 55. Taga saan po? Taga Kapalonga, Katyuan. Parang dito. Ba't ka napunta dito sa CMD? Ano yun, nagkaroon ka ng health problem at anong mga health problem po yun? Nagkaroon po ako ng UTI. Tapos sa pamamagitan po ng UTI, yung aking pong bato sa aking kidney ay lumabas po dahil sa pag-inom ko po ng CMD. Natulungan ka ng ating CMD. Pero, bago mo nalaman ito, ikaw ba, nang dahil doon sa yung UTI at kidney stone, ikaw ba napasok na ng ospital? Lagi na po akong nakakapasok ng hospital dahil po sa sakit kong UTI. Mga ilan na yun? Na beses? 3 beses o 4 yata po yun. Bakit? Anong naramdaman mo pag talagang sobrang sakit, hindi mo kayang tiisin? Hindi ko po kayang tiisin yung sakit. Nung napapasok ka sa hospital, anong recommendation sa'yo ng doktor? Ooperahan daw po. So, ba't hindi ka po nagpa-opera? Kasi po, lumabas po yung bato sa akin. Oo. Nakapagpalabas yung iniinom bang gamot sa hospital o yung CMD natin? Yung pong CMD pong ginagamit. So ibig sabihin, 3 beses ka na munang na-confine. Pero pabalik-balik. Ilang taon mo nang tinitiis yun na UTI na yan sa kidney stone? Mga 4 na taon na po. 4 na taon. Sobrang masakit ba? Masakit po talaga, hindi ko po kaya. Okay. So paano mo nalaman about sa CMD? Ay nirekomenda po ako ng aking sister na si Imelda Ropo po. Na gumamit ako ng CMD. At maganda nga po sa katawan. Sa totoo lang po talaga pong malakas sa katawan ng CMD. Dahil na-experience ko po talaga. Oo. Ilang drops po ininom nyo, ma'am? Ano lang po, 30 drops once a day.
Mababa nga lang yun. Mababa nga po, Mababa, ma'am. 30 drops, isang beses lang sa isang araw? Hindi po ano. Ah, Sa isang tasa po, 10 drops. Ay 3 times a day po akong umiinom ng tubig. okay, so, paano mo nalaman na nailabas mo yung mga kidney stone mo? Nakikita ko po. Nakikita mo? Opo. Marami ba? Marami po, ma'am. Mm. Yung pong kauna-unahan na lumabas, talaga pong malaki. Para siyang malaki pa sa butil ng mais. Grabe, no? Totoo po yun. Tapos nung pong mga ilang ano pa, unti-unti po siyang lumalabas. Pero sa ngayon po, hindi ko na po masyadong nararamdaman yung sakit ng aking tagiliran. So aside nung aside ng UTI mo saka yung kidney stone, may iba ka pang health problem na natulungan? Bali po parang ano lang po, malakas sa katawan. Malakas. Opo. Kumusta sa pagtulog po? Okay naman po sa pagtulog. Sa family nyo, may iba pa po na nakagamit ng product? Wala na po, ako Ikaw lang. lang? Opo. Ano ka, first time ka mag-attend ng symposium ngayon? First time po. Buti nandito ka. So ito po mapapakinggan sa radio station, iba-ibang radio station yan, para maka-inspire tayo sa mga taong may mga health problem. Anong message na mabibigay mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ang may bibigay kong payo po sa kanila ay magpatuloy po silang gumamit ng CMD dahil ito po talaga yung mabisa at maganda po sa katawan. Ma'am, anong pangalan uli at taga saan? Alma Ariate po, Barangay Katyuan. Ayan, maraming salamat, ma'am. Di ba? Kalain mo yan, kidney stone. Hindi na kailangan mag-undergo operation. Kayang ilabas, taking our products. At eto ngayon, gallstone naman. Kaya bang ilabas? Oo, pakinggan natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hingan natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Na di-discharge man po kailara. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulag. Tagalog lang, ma'am. Okay, Masakit. masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok ng ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo. Grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po bilang sa mga gamot po. Okay, so, nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so, nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. 'Di ba? Ano yung ginawa? Anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo, hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. Sa tubig na lang, tapos pag 10 p.m. po, yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yung pag CR ko. Lumabas na yung mga bato. Marami ba? Opo, talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang, 7 days, na ilabas mo na. Oo. Ngayon, mayroon pa ba ikaw nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan niya na ilabas?
Nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD last February, mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yun sa ano ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. May hindi normal. Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Normal na. Mas maraming nag-normal kaysa ng dati. Ay. So, ang ganda nang nangyari sa iyo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa iyo, dapat kahit healthy ka na ngayon, kailangang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan. Tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Oo, kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Kayong dalawa lang? O wala na iba Yung ka pa? dalawa ko pong anak, nag-CBF po, yun lang. CBF. CMD. Hindi po, ayaw po nila. Yun na po, kasi iinumin na lang, hindi na alo-alo sa tubig. Oo. Mas madali po yung inumin kaysa yung sa CMD. Ma'am, pangalan uli, taga saan? Ako po si Bibilin Gravito, taga Albay, 36 years old. Ayan, maraming salamat po. Ayan, so hopefully ay na-inspire kayo at nagkaroon kayong hope. Yung mga sakit-sakit pala natin ay kayang masolusyonan ng natural na produkto. Power 5. CMD, CBF, Cell Bio Juice, ang ating CR Juice at ang peptide natin. Okay? So, dito na tayo. Ay, ulitin ko lang March 28, free health consultation gaganapin dyan sa CMD Center in Bakakay. March 28, 9 a.m. to 4 p.m. And March 28 din, Saturday, dyan sa CMD Center in Ligao City. Opo, 9 a.m. to 3 p.m. And ganun din po sa residency Ma'am Cora Espadilla sa Balugo, Sorsogon City. March 28 din, 9 a.m. to 3 p.m. Okay? So, yan. Dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Malapit sa Jusel's Garden, sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisa's Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracale, Infront Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Batobalane, Holito Limpot, Purok 6, Larap Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, J-Pang, Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. At meron din siyang pwesto sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Carinderia, sa Daet Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortry Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Gowa, Camarines Sur. Sa LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Kati sa Sil, Binanawahan, Karamuan, Camsur. At sa area ng Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro Vera, Catanduanes. At sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma,
San Roque, Batu, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center. Second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. Hello kay Batsmate Ruben Gongona. Musta ka na, Ben? Okay? Ma'am Emma Linda Lagak, Porcuan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Umali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkad Casilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, corner Borgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Bilyen, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Llamazares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Alba. Lianas Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente, Grande, Daraga, Albay. Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. So first, District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City, taas ng 7-Eleven. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Ma'am Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Michelle Biescas, CM Destaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, CMD Office, Oynab Wellness Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquelador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba Manito, Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba Manito. Ma'am Nelita Vibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kedako, Daraga, Albay. Joy de Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Saunya Pereña, Purok 4, Common Kamalig, Albay. At sa ground floor ng Kamalig Market, may pwesto po siya dyan. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3,
Taloto, Kamalig Albay, Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan Daraga Albay, Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga Albay, Mileti Roy, Barangay 22, Binanuahan is Legazpi, Cindy Toledo Icardo, Odell Store, Bangkirohan Legazpi, Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City, Marino, Prepurok 4, Panoypoy, Kamalig Albay, Anding, Asopardo, in front Buyuan Elementary School, Refuyos Drugstore, Pantaw Libon, Sardeñas Store, beside LBC Ginobatan, Asuncion Liena Resas Store, Inamnan Grande, Ginobatan, Ami Canseco, Market Site, Uwas Albay, CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now Ligao City. O tandaan mga taga-Ligawa, free health consultation kayo on March 28, 9 a.m. to 3 p.m. CMD Center in Ligao City. Okay, nasa ano sila? Ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado Villar Albay, Mariel Sabasa, Barian Owas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Hill Rijalde, So 9 Days Street, Saban Owas Albay, Ma'am Nora Napol, Ginubatan Public Market, Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig Albay, Ma'am Elsa Alfindo, Purok 1, Bangkirohan, Legazpi City, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City, Sajire, Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, ayan po ang ating mga CMD centers and active distributors. And by the way, di ba, ang mahal ng gasolina ngayon. Meron akong pa-promo. Malaking tulong to para sa may mga sasakyan ng ating PEO, Power Engine Oil, kung saan pag yan ay, ang oil nyo ay naka PEO or Power Engine Oil, kung ang gamit mo ay diesel, 30% savings sa fuel, kung ang gamit mo gasolina, 40%. Guaranteed po yan. Opo, it's a US product, hindi po yan basta-basta. At meron akong pa-promo sa first 50 na may motor at tricycle. Opo, kasi yung 60 ml natin, ang bentahan natin yan ay 305. Oh. So, first 50 lang. First 30 pala. First 30 na napakapasabihin nyo na lang, napakinggan nyo yung aking announcement. So, less 100 pesos. First 30. After that, balik tayo sa 305. Makatulong din sa inyo. Ha? Yan tandaan nyo po, first 30 lang po. Less 100 pesos. Okay? So, yan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod. Iwan ko sa inyo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse El po ang taga-sagot dyan. So ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.